lovely people! It's me again, Annie. Welcome back to my YouTube channel. Guys, for today, mag-assemble tayo ng tripod. So, kung meron kayo napapansin sa busis ko, kasi nga, nilalagnat ako tsaka sinisipon. So, yung tripod, guys, binili ko to sa may... Oh my gosh! Naka-on pa rin. Nasunog. So, ayan guys, pinili ko sa Lazada yung mura lang. Kasi nga, mahilig ako sa mura. So, guys, we will start. So, nasunog talaga siya. So, ayan yung box na binili ko. Tripod 3110, made in China. Tsaka, meron siyang black bat. Ayan, small, maliit siya. Tama-tama lang sa loob. Tsaka yun yung uluhan, ayan. Tsaka yung handle. Tsaka, ayan yung stand niya. Yung legs. So, yung yung tatlong legs, guys, tatlo siya. So, pwede siyang palakihin. Pero yan lang muna, isa lang muna para makita sa camera. Siya yan, yung aluminum stick yan, ilalagay sa may gitna. Tapos, meron siyang guys, lock. Ayan, paluwagin nyo siya. Para hindi siya mahulog. Tsaka, ilalak ulit or sikipin. Tsaka yung handle, ilagay sa gitna. Meron siyang bilog. Tsaka mayroon ding lock. Same pa rin sa may baba. Paluwagin nyo tsaka ilalak para hindi siya mahulog. So, ayan guys, ilalagay nyo sa may gitna yung may bolt, tsaka ilalak nyo lang mabuti para hindi siya mahulog pag nilalagay nyo ng phone nyo. Tapos, kung gusto nyo naman ibang posisyon sa may gitna o sa may gilid, yung may handle, palawagan nyo tsaka tapos lagay nyo sa may anong position yung gusto nyo, tsaka ilalak nyo agad, tsaka para hindi siya tawag nito, magalaw-galaw.
So, ayan, pwede siyang palakihin. Ayan, yung clip. Ayan, pababa. Tapos, ilalak ulit. So, ayan guys, natapos na natin i-assemble yung tripod natin. So, magaan siyang dalhin, tsaka murang-mura lang, tsaka maganda yung quality. So, thank you for watching, and don't forget to subscribe my channel, and don't forget to like, comment, and hit the notification bell para updated kayo sa akin. Bye!